Sa mga bumili sa ABS-CBN at 50 plus, anong suggestion mo? Siguro acceptance na lang na wala talaga, hindi na siya, as of now, hindi na siguro akit muna yun hanggang 50 pesos eh. Wala pa yung mga buy signals for that na aabot siya ng 50 pesos eh. Pinaka-emotion na nangyari nung nag-cut loss ka, matagal mo ba pinag-isipan o nung na-realize mo, downtrend to, yung fundamentals, hindi na ganun ka na, sell na ako. Nung unang nag-i-start siya, yun nga, kasi syempre, hindi mo rin alam na avoid or ganun. Yung una, syempre, everyday tinitingnan mo, parang nag-hope ka na tumaas siya ng tumaas. Hanggang yun, sa 19, 18, tas bumaba pa siya. Yun yung point na dun ka mag-iisip, ibibitawan ko ba? Kasi yun yung pinakamahirap na ginawa ko din, yung mag-let go eh. Kasi syempre, may puhunan ka ng pinasok eh. Tapos yun, malulugi ka lang. Hindi parang syempre, pera yun eh. Pinaghirapan, di naman yun basta-basta nakuha. Yung emotions eh, kailangan mo talagang i-separate siya sa paggawa ng stocks eh. Kasi kung pag pinag-jive mo siya or pinagsama, yun, dun na mag-fluctuate yung diskarte ba? Kasi pag may emotions, magwawabol yung diskarte mo eh. So, dapat, yun nga, try na natin mag-move on dun sa nangyari. Katulad ko, yun, i-out ko na siya, tapos move on na. Hanap na lang ng ibang shares or stocks. Malakas ka ba gumastos? Kumain. Hindi ko. Talaga? Kita naman eh. Talaga ilang, ano na weight mo? Secret. Talaga? Hi everyone, we're talking to Crivelli. He's working at French Baker. Ilan years na? 5 to 6 years. Hindi ka sigurado, nakalive ka ba ngayon? Number 2, you lost money. Yes. Anong stock? ABS. Malaki? Para. Masakit? Mas sobra. Anong ginawa mo habang bumabagsak yung stock? Tingin ng tingin. Tapos may natulong. Wala. That's what we're gonna talk about. Check this video out. Hi everyone, I'm Crivelli. So smash the bell, subscribe to Mr. Marvin Germo, and wait until the subscriber of the day. Which is at the end, so enjoy this video. Naipit siya ng sobrang laki. Yun yung pag-uusapan natin. Bye! Dapat yung mga top fans sa Facebook may video eh. Okay. Hi! Talaga? Hindi, teka lang. Shy ako. Hindi, okay lang. Balik ka. Magpipicture pa tayo. Saan mo magpipicture pa eh? Okay, what do you do, Crivelli? Sa French Baker po. Okay. Nagmamanage sa SM Pero Taytay. hindi ka naman French siya. Ba't nasa French Baker ka? Kailangan po eh, para may work. Okay. Talaga? Bakit ka nag-stocks? Nag-stocks, trying syempre para yun nga, yung diversify yung pera, tapos kahit may mapuntahan kaysa magastos lang. Okay, malakas ka ba gumastos? Kumain. Hindi ko. Talaga? Kita naman eh. Talaga ilang, ano na weight mo? Secret. Talaga? Magaling ka mag-joke. Dapat ito ikaw nagsalita kanina sa ganda mga jokes mo. Naiya po kasi ako kay Ma'am Roche eh. Kala ko yung itatanong niya yung tungkol sa money, ganun. So, sabi ko hindi. Hindi ko naman alam for yung birthday greetings eh. And kung alam kong birthday greetings, isa na ako dun sa nag-volunteer para mabati kayo ng sobra-sobra na. Siyempre, number 1 fan ako. Talaga? Okay, anong natutunan mo dito sa Stock Smarts na lesson natin? Sa lesson, sobrang dami. Lalo na yung sa technicals. Kasi, siyempre, nung una, kala mo parang bilhin ko ba to? Ito ba to? Kasi, syempre, pag yung una, matetem ka. Kasi nakita mo, up, parang ganun. Pero syempre, wala, at back of your mind, wala ka pa rin alam. So, ayun, maraming natutunan. Kasi, yun nga, ang mahirap kasi, katulad ko, nung parang mag-starting, sabi ko, speculations. Di ba si ABS, yun, yung parang sinabi nyo, maiipit nga. Kasi nga, si ABS nun, mag-election. So, kala ng iba sa news, okay pa. Then, so hindi pa. Okay. So, hold pa din. Nag-aantay para, syempre, holding, assuming na tataas. Pero lalo na ngayon, si ABS, pababa pa lalo. Pero ngayon nag-hold na. Pero kung nakita nyo, kasi yung news, nag-affect din siya. Pero bago ka mag-decide, di ba, i-check mo muna yung mga parameters. Pero including the news na itself today, yun, medyo delikado pa rin. Pero yun nga, yun kasi yung una kong nakita yung ABS, yun yung eyeing ko dati. Pero ngayon, avoid na. Kasi nga yun, sa nangyayari. Tapos, sinusupport pa siya ng news, which is, baka hindi yung kanyang
franchise. Okay, so isa natin to. Bumili ka ng ABS CBN dati. 2016. Neto lang. Bago lang. Hindi 2016. Yung senatorial, Di this year lang yun. last year pa. Ha? 2018. Hindi, ngayon yung senatorial election eh. O, kaya akala ko tataas siya ng So last year ka bumili. At what price? Go. 20 something. At 20, at least at least 50. Hindi pa. Pero Okay. nag-down. So ganito, binili mo yung ABS 20 5, 28, 29, 24, 23. Mga 20. Basta 20 something po yun. Hindi ko na maalala. Okay. Guys, may linilihim. Comment below kung tingin niya may linilihim siya. Malaki ba linagay mo? Hindi naman po. Okay. Pero syempre, sa katulad kong madla, Yeah. medyo Ilang percent loss? Nalala mo, hindi na. may 20 yata. 20% loss ABS. So, gusto ko malaman yung flow logic mo why you bought it. Binili mo siya because tingin mo may elections. Opo, isa Tapos? yun sa kasi nga elections, kala ko tataas. Tapos kala ko, hindi ko kasi rin alam pa yung fundamentals nun. Okay. So hindi ko siya masyadong chinek. Pero yun nga, nung nag-message ako dati sa inyo, Nag-reply naman ako. nag-reply. Nagre-reply ako. Tapan Tapan talaga. Comment below. Oo. Nagre-reply ako Okay. Kala ko, okay siya kasi sinasabi may kita. Basta may kita, okay na yung company. Pero, ayun, at the end of the course nga, hindi lang dapat yun. Dapat may mga return of investments pa, return of equity. So, nung nag-start talaga, ayun nga, para ang nangangapa. Pero ngayon, siguro, yung later na netong taon na to, sana mabawi na. Pero sa ibang company or ibang shares na tayo Okay. papasok. So flow of thought. Number one, binili mo siya based on the hope that because may election this year, it might probably do better. Yes. Number two, you did not look at the fundamentals. Hindi po. Number three, you did not look at the technical. Lalong hindi. Okay, ngayon, natinignan mo yung technicals, ano nakita mo nangyayari sa ABS? So ngayon, kung titingnan mo yung technicals sa pag-check ko nung so ngayon siya sideways. Hindi ko sure kung nag 16 pesos or 17 pesos siya. Doon kasi pumasok yung cut loss eh. Pero ngayon, nag-uptrend siya hanggang 20 ngayon. Pero ngayon, sideways siya. So hindi, yun nga, pag pumasok din yung speculations mo, kasi mag to 2020 na, hindi rin natin sure kung ma-hold niya yung 20 pesos support. Kasi syempre 2020 yung regarding sa franchise news naman yung papasok. So ngayon, ito gusto malaman ng lahat ng tao. Based on what you know now, na sabi mo may news sa franchise niya for next year, then from a downtrend, it started to move sideways a bit. Then yung fundamentals, nakita mo nagde-decline. Anong gagawin mo sa position mo? Avoid. Hindi, pero hindi ka bibili. Hindi. Pero yung hawak mo, anong gagawin mo? Isa-sell na kung Okay. may hawak pa ako ngayon. Wala kang hawak. Wala. Anong ginawa mo? Nag-cut loss na nga Kailangan ng cut loss. Nung medyo pataas na siya. Kasi di ba nag-hold nga ako. Okay. Tapos yun nga, sa fundamentals, kung mapabasa nyo, wala akong against sa ABS Nataon lang talaga yung ABS, yun yung first kong na inaral or Kasi yung ABS, MBT, tsaka Maxes yun. Kung napansin nyo, lagi ko tinatanong MBT tsaka Maxes. Pero yung ABS kasi, pag chinek mo yung fundamentals kanina sa class, ayun, pasok siya sa monopoly kasi dalawa lang naman silang GMA tsaka ABS. Hindi monopoly yun. Hindi, I mean, basta ahead pa Market naman leader. Market leader. I stand corrected. Okay. Pero yun nga, ang problem is, pag chinek mo yung tinatawag nyo yung sa market, di ba yung pag sinabi nyo yung for president or sa economy, di ba pag, hindi ko alam kung pwede sabihin di ba? Yung ABS, parang di siya tugma dun sa... Pero di lang. So, political... Nung nag-fundamentals tayo, ano nakita mo dun sa fundamentals? Kung naalala mo pa, last week pa yun na lesson. Ayun nga, yung regarding nga dun sa di ba, pag kung gusto mo yung... I forgot the right term kasi Sir Marvin Pero nga, yun katulad nun, si ABS, hindi siya inclined dun sa political something din ng president. Pero not because kaya also humihina yung ad revenue nila dahil mas madami ng digital. Isang factor din yun, yun nga, yung digital, yung pumasok si Netflix. Okay. Tapos, pero kahit na makikita nyo naman, nagtatry din naman yung ABS tungkol sa digital, di ba? Kaya nga sila yung may SIM card, yung plus nila. Pero yun nga, sana umokay din yung company kasi sayang din naman yung ABS So ngayon,
Anong naranasan mo na nag-cut loss ka? 20+% yung cut loss? Mukha. Masak, Opo, masak, yun na. masakit. Masakit. Parang pagmamahal, pag iniwan ka, di ba? Umasa ka eh. Oh. Ayun. Pero syempre, yun nga, parang Anong naramdaman mo nun? Anong pinaka-emotion na nangyari nung nag-cut loss ka? Matagal mo ba pinag-isipan o nung na-realize mo, downtrend to, yung fundamentals, hindi na gano'n ka na, sell na ako. nung unang nag-i-start siya, yun nga, kasi syempre, hindi mo rin alam na avoid or ganun. Yung una, syempre, everyday tinitingnan mo, parang nag-hope ka na tumaas siya ng tumaas. Hanggang yun, sa 19, 18, tas bumaba pa siya. Yun yung point na doon ka mag-iisip, ibibitawan ko ba? Kasi yun yung pinakamahirap na ginawa ko din, yung mag-let go eh. Kasi syempre, may puhunan ka ng pinasok eh. Tapos yun, malulugi ka lang. Hindi parang sinasabi, parang syempre pera yun eh. Pinaghirapan, di naman yun basta-basta nakuha. Ayun. Ba't mo naisip mag-cut loss na lang na you could have hold na lang, baka bumalik naman to sometime, somewhere. Ilang taon ka na ba? Malapit na sa kalendaryo mawala. 31, ganyan, 30. Di Lower, pa naman, lower pa. O, bata pa naman, pero why not hold on to it na lang? Bakit ka nag-cut? Kasi isipin mo, yung pera naman yun, pwede mong ibigay na ngayon sa mas okay na company or okay na shares na nag-uptrend na pwede mong ma-maximize yung gains mo. Okay. Yun, natutunan ko yun kay Stocksmart. So you cut. Anong ginawa mo sa cash? Bumili ka na o naka-cash pa rin siya ngayon? Naka-hold siya ngayon. Okay. Kasi syempre, yun, pinlano ko din siya mag-hold kasi yun, habang nag-aaral ng Stocksmart Okay. Manila, 2019. So, ito question ko. Ngayon, marunong ka mag-technicals. Would you have bought the stock still or would you have avoided it already knowing na kung nag-aral ka sana ng technicals, makikita mo sana yung signals for ABS. So, knowing technicals and fundamentals, would you have bought it today? Honestly, I won't buy it. Lalo na ngayon kasi nga, kung nakita, sa fundamentals pa lang, hindi na siya ganun kumikita eh. Tapos kung sa technicals pa, yung volume ng pag-buy, hindi na ganun din makikita eh. So, yun, hindi recommended Okay. for my own opinion. Galing. Ito, tatapusin na natin dito. More of your background. French baker. French How baker. long have you been in French baker? More or less 5 years. 5 or more. years. Anong background mo before ka nag-French baker? First job ko siya, pero ayun, more on, yun din naman, inclined naman siya sa tinapos ko. Okay. Pero bakit ka nag-stocks kung malayo naman siya sa tinapos mo yung stock market? For personal growth din kasi syempre hindi mo pwedeng mag-depend ka na lang sa isang sa isang line ng kinikita. So Okay. parang pag sa stock, so dalawa na yung line mo, may physical kang nakukuha, then may parang paper assets na din. So anong technique mo? How low may technique ka ba na sabihin mo dapat by 40 retired na ako, 45 retired na ako? Siguro yung hanggang kaya kong mag-work. Pero yun nga, itatry ko din kung may iba bang line of work na pwedeng pasukan, mga ganun. Siyempre, hindi kailangang i-close yung doors for other opportunities eh. Okay, galing. So ito na lang, let's put this to a close. Sa mga naipit sa ABS-CBN, for people who lost a lot of money in ABS-CBN, anong suggestion mo sa kanila? I'll segment it. Sa mga bumili sa ABS-CBN at 50 plus, anong suggestion mo? Siguro acceptance na lang na wala talaga, hindi na siya, as of now, hindi na siguro akit muna yun hanggang 50 pesos eh. Wala pa yung mga buy signals for that na aabot siya ng 50 pesos eh. Sa mga bumili at 30 pesos, anong suggestion mo sa Sa kanila? bumili ng 30 pesos, mas madali natin matatanggap yung pag-cut loss natin. Okay. So cut loss pa rin? Cut loss pa din. Kasi hindi, for me yung sa mga nakikita sa fundamentals, technicals, hindi talaga siya papalo for me Pag inano mo yung mga ROE, tapos yung EPS ba yun, Sir Mario? Okay. Sige, okay lang, okay. Last, sa mga bumili at 23 pesos per share, what do you recommend? Kung sa 23, medyo pwedeng mag-support and resistance ka. Okay. Pwede kang, kung kaya pa ng puso mo, tsaka ng pera, pwede ka pa rin naman mag-hold siguro kasi 20, siguro mga 300% siguro yung hihintayin para gano'n. Pero ayun, okay naman. Siguro 23 hold. Hold lang. Okay, lastly, meron akong cash ngayon. Long-term investor ako. Do you suggest that people buy ABS-CBN today? Nothing against ABS, pero yun nga, fundamentally speaking, hindi siya okay. Kasi nung nag-flash siya sa screen, yun nga, yung fluctuating yung income, tapos natutunan ko pa yung disruptive. So, yung disruptive ng ABS-CBN is yung
digital marketing na, yung mga Netflix, yung may bagong lalabas ngayon para sa mga kids yung Disney Plus. O baka isa Para rin sa yun. amin yun. Disney Yun. Plus sa akin. Disney Plus, okay. Ayun, so yun nga. Baka yung kikitain hindi na masustain pa kasi syempre marami ng kalaban or yung disruptive nga yung inexplain kanina for fundamentals. Yun, hindi ko pa talaga ma-recommend si ABS for Okay. that. Lastly, sa mga taong nasaktan na hindi pa nakakabawi, ano yung bilang isang taong nagkamali na ipit sa ABS-CBN, lost money, eventually sold, what's your suggestion to them? Go. Siguro kahit ako ngayon minsan pag naalala ko yung nangyari, syempre 'di ba masakit pa din. Kaso, yun nga, yung emotions kailangan mo talagang i-separate siya sa paggawa ng stocks kasi kung pag pinag-separate, pinag-jive mo siya or pinagsama, yun, doon na magpa-fluctuate yung diskarte ba? Kasi pag may emotions, magwawabol yung diskarte mo So, dapat, yun nga, try na natin mag-move on dun sa nangyari. Katulad ko, yun, i-out ko na siya, tapos move on na. Hanap na lang ng ibang shares or stocks. Galing. Ito mga tinatanong natin sa lahat ng vlog. Single, married? Married. Married na? With one kid. Wow. Nigel. Hi, Nigel! Nagpumati pa. ano mas importante sa stocks love life? Love life. Because? Kasi kung susuportahan ka naman ni wife tsaka ng family mo for stocks, edi mas okay yun. Kesa unahin ko yung stocks, wala naman akong wife. Malungkot. Okay, so that's it for now. At I hope na we feature people who don't just make money, we also feature people na may pinagdaanan na, do you consider that malungkot or sadness? Malungkot Oo. siguro Oo. kasi nag-down Ayun, you consider people na nagkamali, nalungkot, nasaktan, and eventually they also learned and then, yun pala, aral na nakuha mo dun. Yung emotions, yun. Pero siguro kahit sino naman hindi maiwasan Pero yun nga, yung emotions laging titingnan Kasi yun nga, kung may emotions ka dun sa stocks or kahit naman nag-gain na may mga stocks din naman na magigain pero kung i-high hopes mo pa tapos may sell signal na, yun din, mahirapan talaga. So yung emotions talaga yung isa sa kailangang alisin. Okay, so that's it for now. We feature people who made mistakes, have learned from it, and I hope that you can learn from it as well kasi lahat naman tayo nagkakamali but it's nice to hear other people's mistakes para yung mistakes nila hindi mo na rin kailangan pagdaanan. So, that's it for now. Marvin Germo, I hope this video helps you trade well. Oh, top fan, sabi mo na. Top fan, number one! Hindi, sabi mo, trade. Trade well, trade strong, trade smart, stock smart. See you all again soon guys and bye-bye. Smash the bell button, bye-bye! Di ba gagawin pa?